Dong, kunti lang. Lagi. Ayan. Penting yan. Ayun pala sa gobyerno na. May tatanong nila. Sinayang ako? Hindi pa na. Next. Sakit ko sa tinga, no? Oh, umagan. Gol ka. Hello? Oh, pero hindi ko pwede sabihin nag-assault to. Hindi ko pwede sasabihin yun. Oh, ayun. Ayun, ito, nagpa-fight na naman. Meron. Hindi naman
Landmine sir, landmine sir. Spike. Spike. Pag matinis. Organize!